Welcome again to our channel. Hello everyone. Hello everybody. Nandito tayo, nakikita nyo itong nandito sa harapan ko. Napakagandang Angela at itapkat na naman natin ito. Look at this, flying angel. Oh, di ba? Ang ganda. At nandito na si propagator, oh. Tingnan natin kung anong mga philodendrons ngayon na puro mga philodendrons itong nakikita natin na ma-propagate, matapkat. Kaya tingnan natin. Ito, oh. Propagate din natin to. Ang daming roots. Ayan, oh, tapkat ng kailangan yan. Tapos dito naman ay yung Angela. Ayan. Tingnan nyo naman ang Angela. Look at this, guys. Wow. Look, ang dami niyang roots. Yan, ang ganda-ganda nito yung itapkat natin, guys. Tapos dito may naaamoy ako. Ang bango-bango nitong kamya. Ayan, namulaklak si kamya. Look. Oh, namulaklak si kamya. At ang bango. Akala ko kanina may multo dito. Amoy amoy multo, guys. Kasi ang bango-bango. Oh, di ba? So, tingnan natin. At yung ito ring Pink Princess, humihingi rin ng nakikiusap din, oh. Dahil nagbaluktot siya, tingnan nyo yung pat niya nandun. Pero nagbaluktot siyang ganyan, humaba na. Konti lang variegation niya, pero need to be cut talaga siya. Kasi, tingnan mo naman yan. Ang haba at nagbaluktot na. So, let's do this, guys. Tingnan natin kung anong may propagate natin. Depende sa mga availability ng mga pots at saka availability ng ating potting mix today. So, let's do this. At ito ay naghahanda na siya ng mga stick at kung ano-anong mga pangailangan sa propagate. Andito. Sumaglit lang kami, guys, dahil nandun kami nagbabantay sa mga workers. Alam nyo naman. Ito rin, gusto ko rin itapkat ito pero parang takot ako. Baka masira kasi nag-iisa na. Wala yung black kurong namin na bagyo. Ito ang laki na, oh. Laki na ng dahon, si kurong. Ayan. At ito, nag-uumpisa na siya. Nag-uumpisa na siya. Nag-uumpisa nang magkatay si Mr. Propagator. Mangangatay ng halaman. Siya ang nagpapaanak ng halaman. At yan, dahan-dahan lang. Dahan-dahan, relax lang. Wap! Wap! Oh my God, parang naawa ako pag na inihiwa. Parang ako ang nasasaktan. Aray ko. Aray, kaya lang gusto natin dumami sila. At sinisinyasan tayo na itapkat nyo na ako kanya. Kasi alam nyo, guys, pagka ito'y lumaki pa, ang hirap na itapkat. Mas mahirap pagka malaki na. Kaya itong ganitong size, mas maganda. Ito ang mainam na size ng itapkat. Basta't nakita mong marami na siyang roots na ganyan, na buhay, at least may 4 to 5 or 6 roots, ay kaya niyang buhayin. Masustain niya yung kanyang katawan na malaki. Kaya, ayan, pwede na siya. So, ito lang ginagawa natin. Ala! Ala, tigal! Oh my God! Na-shake, nag-earthquake. Parang octopus. Gamot. Oh my God. Oh, Dietane M45. Dietane M45 for you. Ito yung ginagamit namin, guys. May nagtatanong dyan, ba't daw hindi na naglalagay nung powder para na anti-fungal. Pagka ganong maramihan, hindi na kami naglalagay. Pero ito kasi, alam nyo, para sure, kasi medyo may pagka-delicate itong plant na ito, ay kailangan nating sure. Ayan. Nilagyan na natin ng Dietane. Dietane M45. May anak pa, may anak pa. Ayan, nanganak na rin pala dito. Ayan, 1 at 2. 2. May 2 kids na siya, 2 babies. Matubo na siya. Kaya, kailangan na talaga, time na talaga, natanggalin na siya dito sa ibabaw. So, ayan, natanggalan natin siya, natapkat na natin.
Ngayon, ilagay na natin sa kanyang paglandingan. And so, Kaya lang the rice hull, maliit yung paso. the rice hull, where is it? Maliit yan. Yan, Talanganin yan. pa. Yan, Talanganin pa, oh. yan. Hindi, okay na yan. Masama naman kung masyadong malaki. Okay na yan. O, yung rice hull muna. Or yung kahit na guys, pure rice hull or yung bunot, pwede. Yung coconut cube.
Tamaan mo yung root. Tamaan mo yung ugat. Bunutin mo muna yung ugat. Putol pero meron mo kasi lalim mo. Eh? Okay. Ni? Nag-aangat na rin. Kabuhol-buhol. My God. Tanggal pati si mother. Tanggal na pati si mother. Oh my gosh. Naman, huwag kang magwala. Tanggal na si mother. Nagkabuhol-buhol. Oh. Oh. Ay, salamat natanggal. Parang octopus. Oh my gosh. You're so beautiful, Angela. Oh my God. Oh. Hirap. Pagit na ganito. Laki. Sayang kayo. Oh. Titan M45 powder. Tapos anti-fungal. Ang ganda naman talaga. Super ganda. Oh, you see that? May music oh. Nako, may music. Yan, napalitan. Copyright ka ah. Nandiyan na naman yan, nagtitinda. Nandiyan na naman pala, kala ko wala na.
Lagyan natin ng Ditain M45. Itong nasugat na mama. Kawawa naman. Yan. Mabubuhay kang muli. Mag-aanak ka uli. Okay? Mag-aanak ka uli. Mag-aanak ka pa ng marami.